So, ayan guys, ipaprank po natin si Geraldine Makilan Vlog ngayon. So, titingnan natin guys kung ano ang magiging reaction niya sasabihin ko sa kanya na, kunwari guys, ipaprank ko siya na manghihiram ako ng pera. So, titingnan natin kung pahihiramin ako or hindi. So, ayan guys, abangan nyo ang aking prank kay Geraldine Makilan Vlog. So, tara na guys, samahan nyo ako mag-prank kay Geraldine Makilan Vlog. Sige, sa man, chika mo. Wala, magi-chika talang ka, ano ba, tawag nito, ni ba? Uy, grabe jud ang nimong live, pina-live, animala jud ka ba? Nakatakanta ka tong animal ka ha? Sana all talaga. Ano man? Mana sana all man? Di daghan na mo, ingon ko, agi kalimta na jud ko ni Geraldine, kay daghan naman yang friend. Mao di ay na. Kita man akong friend. Namo ako si mo ah. Wala man ko'y friend. Uy day, paminaw sa ba? Isingit na namin ko mag-prank kabi. Sige ko binuahit. Unsa man ginaingon mo nga prank-prank animala ka tinuod man jud ni day kay ano ba ya day tawag ni uy day, okay ra si mo day? Unsa man lagi? Prank lagi na kay gano, dugay kay kamusultik. Uy, paminaw ba? Unsa man nimo prank-prank animala ka man hindi wala na jud ko makaingon si mo sang tinuod kundi prank na lang. Sige, unsa man namin, sige daw. Dili kay nagka-problema biya ako day sa Pinas. Gano naman po, dun sa dahil mong problema. Dili day kay ang among baya to day nga kuryente atong ingon ko ba sa imo ang mamayad ng kuryente day ba. So naman day problema sa kuryente. Di kulang man day akong kwarta day. Pwede ko kahulam sa imo aday. Ay, sastang prank lagi na siya para kung baka hulang Dili ni gani prank. Tinuod day ba? Pagkatawa ko sa iyo, ayaw i-prank tayo. No? Unsa man imo prank? Day dili mahulaw gani ko sa imo aday manghulam ba? Manghulam ako tani kay Primary day unya kay wala man pud siya kwarta day. Kaya nga naman sa kwarta. Ako sa sweldo pa ko makakwarta day. Dili karon wala pa hinawidan ng kwarta. Okay ra day oy. Pero mapahulam mo ko day. Ano gamay ra man day? Day gamay ra man ang hulam mo nako dili jud ako. Bantay lang. Mafi Sara. Kok. Unsa day? Wa man po kayo nga kwarta. Di man punta milyon nga katabang raman sad ta. Mao gani. Tinuod ka day. Paulamon mo ko day tinuod. Ansa lagi mong halamon? Pila akong hulamon. Bantay basin dako kayo nga ano. Kaigit jud ta magkuan ba ako. Napo ko isulti sa imong day. Magkuan ba ako magtaot ng business di ako. Na animala. Wa pa jud gani ko kahulam, may business na ka. Unsa man imong business sige ba? Unya na nakon ingnon kung pila ang akong hulam mo. Unsa nga business na sa day? Business pa lang. Unsa gani nga business na? Milk tea. Ay okay ra na siya day. Asa man day? Sa Pinas? Kaya mag-summer. Gusto ko daw rin no. Katabang mag... Imalay ko ba? Kung pwede diri. Oo nga man ka. Magkuhan ko, magnegosyo ko sa mua kay kanang ako mga pagumangkon gusto daw sila magkuhan. So niyan ako nga, sige, bahalag wala ko'y kwarta basta makataod lang ang business. Oo, pila man kahaday kung ano day. Ha? Pila man sang business na ba? Mga 50 siguro. Kagamay ra na sa imo aday oy. May lagi og kanang napoy tigong kabalo biya nga napoy di of gasto gid ay wasag na di of day no. Uy, makagasto jud ka na. Grabe kayo para sa tong nagsigip katakanta o. Gasto kayo to Ngano man, may bayad to day? Man sa ako kung wala ko'y kwarta. Basta maka-business lang sa dito para na sila taga-adlaw-adlaw pud kanon. Uy. May na lang ya. Mag-summer na ba? Tag-init na ba ya? Siyempre, mahalilo na na, di ba? Uy, pero tinuod, day, paulamon mo ko, day.
pila lagi mo ang hulmo nimo ayaw po nang dako kayo di kay wala jud kwarta nga dako kayo. Uy, pero salamat ko ayo day ha. Pahulamon mo di ay ko. Day ang ako lang day hulamon si mo. Aday abi mo kung pila lang day. Ila. Pahulam ako day 20 pesos day. Be. Yung bayana ka ba? Ikaw kay ilag kayo ka ay. Oh, so ayan guys, pinrank ko si Geraldina at talagang totoong friend siya guys. Kanina pa talaga ako makatawa ba diba? Ginapunggan na jud nako. Kumapahulam jud ka. O da. Tinood lang Paul Monte ka, pero ako ang expect nga mong hulmon sa kuha 3,000, pero Paul Monte ka 3,000. Ikaw animala ka. Ako expect nga mong hulmon dahil nasa 10,000 mo nang nahadlok ko. Dili oy, prank naman. So ayan guys, na prank ko si Geraldine Makilan Vlog. Oh, diba? Pero totoong friend siya guys kasi magpapahiram talaga siya sa akin ng pera. Ay, sir. Sana all. So ayan guys, abangan nyo ang aking next vlog. Wala. Pag-hi anay sa babri, aday ba? Pag kamera kag-jot, pag-hi. Slick. Sige ba? Ay, para talungan na nako ni. Sige na ba? Pag-hi sa. Ano, pati mo kay kung nawo. Oh, ali na. Ayan na siya guys. Kay kadaya ay magkataw, si ko 20, right? Tagaan na lang tika. Ay, isa na all. Sige, padala diring 20 guys. So ayan guys, thank you so much guys. Hello guys. Ayan guys, pinrank ko ang aking best friend na si Geraldine Makilan. Ayan guys, baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa kanya. Ayan, please subscribe Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, isa na rin po siyang monetized channel. Baka makapunta po kayo sa kanyang bahay. Huwag niyo po sa akin skip ang kanyang harap. So ayan guys, pinrank ko siya guys. So hindi actually guys, pero tawag nito, parang nawawala ako sa sarili ko. Ito guys, may naririnig ba kayong ingay guys? Please kasi nangyayaan nyo na lang, ignore na lang sa naririnig nyo. Ano kasi guys, tawag nito, hindi pa kami nakita talaga actually ni Geraldine in person. Pero palagi naman kami nag-uusap sa Messenger noon, pero ngayon kasi parang siyempre busy na din siya. Gawa nga siyempre may day off siya, minsan labas-labas sila, ganun. So, ano tawag ito? Hindi masyado tawag nito guys. Hindi kami masyado na nagkakausap ngayon. Wait lang guys ha. Ayan ko lang masaway na nag-chat sa akin. So guys, hindi ko talaga in-expect guys na kahit hindi pa kami nakikita in person, pahihiramin niya ako ng pera. So, kaya matatawag ko siya na totoong kaibigan. Kasi diba, kahit na, kumbaga, talagang kahit may problema ko ako. Although naman guys na talagang hindi niya ine-expect na ako hihiram sa kanya ng pera. Pero guys, pinahiram pa rin niya ako. Kahit na alam niya parang prank. Kasi minsan guys, pinaprank ko kasi yan siya. Tsaka gawain niya din kasi yan na pinaprank ako. Kaya kaso hindi lang talaga matuloy-tuloy gawa nga Pero that time talaga guys, pinrank niya ako. Talagang naniwala ako. So, ayun guys, tawag nito. Naman, okay naman si Geraldine's Makilan Vlog. Pero ngayon kasi guys, siyempre medyo busy siya kasi sa gala-gala, kasi wali kasi babae niya. Hindi niya na ngayon inaasikaso ang kanyang YouTube channel. Pero although naman nag-upload siya guys ng mga video niya. So, inano ko kasi yung buko guys, kasi pag ginaganyan ko yung medyo bumalik kasi yung lamig niya guys. So, yun na nga guys, hindi talaga ako makapaniwala na talagang pahihiramin ako ni Geraldine Makilan Vlog ng pera. So, ayun.
Kaya ayan, Geraldine Makilan Vlog, kung mapanood mo to, thank you so much sa iyo, sa iyo talaga, dahil kasi unang-una, tutong-totoo ka na kaibigan sa akin. Pangalawa, kahit na sa ngayon hindi tayo masyado nag-uusap, talagang papahiramin mo talaga ako ng pera. So, ayun. Pasensya na kayo guys, minsan kasi blanco yung utak ko. Gawang minsan diniisip ko yung sasabihin ko kasi minsan siyempre guys talagang Ilongga ako. So, hindi ko na masyado alam Tagalog talaga na minsan. Minsan alam ko naman siya guys, pero talagang iniisip ko pa siya bago ako magsasalita. Ganun ako guys. So, ayan guys. Thank you so much sa Geraldine's Makilan Vlog. Ayan guys. Ulitin ko guys, baka hindi pa kayo nakasubscribe sa kanya. Subscribe ko na po siya si Geraldine's Makilan Vlog. And don't forget to like, sub, and share ang kanyang channel guys. At don't forget to click the bell guys. Ayun, di ba? Talagang inere ko siya dito guys, no? So, yun na nga guys. Thank you so much. Sana magustuhan nyo ang aking prank kay Geraldine. Although naman na parang hindi siya tinatawag na prank kasi parang alam na alam niya. Pero kumbaga siguro sinakyan niya na lang din. Kasi nagsasabi nga ako sa kanya na hindi nga ito prank. Ganun, no? So ayan, thank you so much guys. Bye-bye.